mas kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Raketera. At eto nga po ang programang Top Secrets. Kanina nga nakausap na natin si Violet na merong ines sa kanyang manager. O diba? Yung sikreto niyang yun. Ito talaga yung mga klaseng sikreto natin na parang ang hirap din i-contain sa puso natin, diba? Yung ines tayo sa boss natin, yung mga ganon. Pero ako hindi nangyayari sa amin yun. Alam mo kung bakit? Kasi super nice ng boss ko. Uy, sip-sip. Charot with darot. Anyway, meron na po tayong caller sa kabilang linya. Panibagong caller po ito. So, tinapos na po namin ni Violet ang aming tawag kanina online. Ngayon naman, meron tayong panibagong caller para sa programang Top Secret. Hello, magandang gabi sa iyo. Hello po, maganda pong gabi. Anong pangalan? Olive po. Olive. Olive, tagasan ka? Taga Quezon po. Quezon Province. Opo. Okay. Olive, okay lang lakasan mo ng very light yung boses mo. Alam ko medyo Okay. patulog na tayo ngayon dapat pero kailangan ko ng konting enerhiya mula sa iyo. Okay po. Okay. Olive, mula sa Quezon Province, ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay nagkaroon po ako ng jowa na sobrang ahead. Yung sobrang laki ng gap niya sa akin. As in, magsi-60 na siya tapos 22 lang ako that time. Nagkaroon ka ng jowa. Opo. So meaning wala na kayo ngayon? Wala na po yun. Ah, okay. So, etong naging jowa mo na ito na senior citizen. Senior citizen, no? Mag-senior na po. Ah, ano pa lang, magsi-60 pa lang. Ah, ilang taong ka na nga? Ngayon po, 23 ako. Pero yung parang last year lang po yung nangyayari. Ah, so meaning 22 years old 22. ka, tapos siya 59, ganon? Opo, parang ganun. Eh, paano mo siya nakilala? Ano po kasi yun sa OJT. Nag-OJT kasi ako sa kanilang company. Eh, engineer po siya dun. Oh. Parang pong, ano siya, lagi ko siya nagpapapansin, ganyan. Napaka mabiro. Kaya parang, yun po, parang medyo nahulog ako sa kanya. Yung amoy ba niya, amoy senior citizen na o Hindi. amoy mabango na parang baby? Hindi po siya, hindi po siya mukhang ano, sobrang tanda ng tingnan. Sobrang tikas pa rin po ng ano niya eh. Wow, natikasan ka. Pogi ba? Pogi? May tsura po siya. Pogi din po. Tsaka may dating. Opo. Ah, so una, parang lagi lang nagpapapansin sa'yo sa OJT mo. Opo. O tapos, ano nang nangyari sumunod? Nagka-chat na Tapos kayo, po- inad ka niya. Opo. Tapos na po yung OJT ko. Bigla na po siya nag-chat sa akin sa Facebook. Tapos, sinasabi niya na nainis daw niya ako, ganyan. Dahil daw po hindi na niya ako nakikita sa office. Hindi naman yan dito sa amin, ha? Hoy, magsilabasan yung mga engineer namin dyan. Marami kami engineer dito sa Lab Radio. Hindi naman, no? Hindi po. Hindi. Hindi po. Ah, okay, sige. Safe kayo, guys. EFAS kayo. Dito si Alvin dito sa labas, oh. Si Binbin na nasa labas na nagmo-monitor, tumatawa kasi engineer din yan eh. Meron kami ditong senior din na engineer eh. Pero hindi lang ako sure dun sa sinasabi mong description, okay?
Anyway, so nag-usap kayo through Messenger. So ano mga nire-reply mo sa kanya during the time na parang namimiss ka niya, ganun, yun yung mga chat niya sa'yo? Ano po, parang hindi po ako maniwala. Parang dahil nga po siya, mabiro nga po siya. Ganyan. Pero yun nga po, lagi lang po siya parang pinapatunayan po niya na nai-miss niya talaga ako. So sa anong paraan? Nagpapadala ba siya ng pagkain, GCash, ganun? Yung pong iba niya po, ka-office kasi, nagsisend po sa akin ng mga kinikilig daw kapag may kasyat daw po. Pinipicturan. Opo. Yung ano bang pwede nating itago sa pangalan tong si tinutukoy mo? Daddy, si Daddy. Oo, si Daddy na lang. Daddy na lang. Oo, Daddy. Si Daddy. So, sinesend sa'yo. In fairness, enabler din tong mga, kaopisina nitong Daddy na to, Oh, okay. Ang tanong, pamilyadong tao ba tong lalaking to? Ano po, wala na po siyang asawa. Namatay na po yung asawa niya year 2018 pa. Dentist po yun. Okay. Pero may mga anak sila? Meron po siyang dalawang anak. Nakilala mo yung mga anak niya? Hindi po. Hindi. Okay. So, nung pinapatunayan ka mo sa'yo, nung mga katrabaho nito ni Daddy na parang namimiss ka talaga, anong ginawa mo? Di nagpaanod ka na rin, nabola ka na, ganun ba yun? Or parang nadala ka na rin? Parang nadala din po ako eh. Kailan yung unang meetup? Marami po kami nun. Yung una po kami nagkita. So, sino-sino kayo nun? Mga kapwa mo interns? Yung opo. Tapos yung mga ka-office mate din po niya. Ganun. Sa labas yan o sa loob ng kumpanya? Sa labas po. Nag-treat sila sa inyo? Opo. O pagkatapos nun, nag-usap kayo ng dalawa lang kayo? Tapos po nun, Ay, wait lang. Weak internet connection, guys. Hello? Sis, nawala ka sa pwesto mo. Nawala yung internet mo. Uy, nawala. Wait lang Mga 10 seconds kang nawala sa piling namin kasi nagkaroon ka ng weak internet connection. Pwede mo bang ulitin yung sinabi mo kanina? So, nandun kayo sa restaurant, lumabas kayo. So, paano na tumawid yung group na yun sa dalawa lang kayo? na nagsama pa kami. Oo. Ano muna po yun? Hindi pa po muna kami na nagkakasama na kami ng dalawa pa. So, medyo matagal-tagal pa bago kayo nagkasama na dalawa na Opo. kayo? Matagal pa. Mga ilang buwan? Mga 2 months. Ang tagal nun Na puro chat-chat lang. Opo. Kasi busy rin siya. So, anong nagpapayag sa'yo para makipag-meet talaga sa kanya na kayong dalawa lang? Yung nagkaroon po ako ng problema sa bahay. Kasi nakita po yung account ko ng mother ko. Nakita po yung chat ng lalaki. Tapos nakita po na mas matanda sa akin. Kaya nagalit po siya. Kaya po nangyari nun, umalis po ako sa bahay. Lumayas ka ng bahay ninyo dahil nalaman ng magulang mo na nakikipag-chat ka sa mas matandang lalaki o super tandang lalaki sa'yo. Tapos pumunta ka dun sa lalaki. Tapos po ng bahay. Nakipagkita po. So, binahay ka nitong lalaking to o hindi naman? Hindi naman po. So, nakipagkita ka lang talaga? Opo. Naglabas ka ng sama ng loob mo sa magulang mo kasi ginudge ka according dun sa chat na nakita? Opo. Anong naging response nito ni Daddy? Yun nga po, pag-usapan po. Tapos sinasabi naman po niya sa akin na umuwi ako. Pero ako lang po yung makulit that time na hindi ako uuwi. So, anong naging desisyon mo? Umuwi ka? O
Umuwi ka kay daddy. Umuwi rin po ako sa bahay. Nung mismong Parang gabing nga yun pong- din o nung parang araw nga na pong yun? nagayuma ako eh. Nagayuma ka? Oh. Ba't ano bang pinakain sa'yo? Malaki ba yung ano ni daddy? Hindi po. Yung nilibre niya sa yung pagkain? Hindi po naman. Hoy, sabi ko, malaki ba yung nilibre sa yung pagkain? I mean, marami ba? Ganyan. Sobrang... Malay ko ba kung anong pinakain sa'yo ni daddy? Ba't sabi mo nagayuma ka? Ayun po, yung napagaan yung loob ko. Tapos, parang yung tumagal, parang nirealize ko na parang pangit pala na. Anong pangit? Ang ano ba, naisip ko rin po yung sinabi ng parents ko na yun nga, ang laki ang gap. Doon ko po na-realize na parang mali talaga rin yung pagpatol ko po dun sa matanda. Eh, nung time na yun, hindi ka pa naman pumapatol eh. Nandun ka pa lang sa proseso ng pagpatol dun sa kay daddy. O, so, paano nangyari na talagang tuluyan ka ng pumatol? Kasi po, that time, nung nagkasama kami, ano po, nagkatabi po kami sa sa kama. Pero, wala naman po nangyari. Pero yun, Uwe! Walang nangyari? kinis niya lang ako. Oh, may nangyari. Opo, pero hindi totally na. Ano-ano lang. Landi-landian lang. Saan umabot na base? Hindi po, hanggang dun lang. Kasi, Di parang kami malaki naniniwala. Bigyan mo kami Totoo ebidensya. po. Ano? Kasi po, parang wala din po ang respeto niya sa akin that time. So parang medyo natuwa ka sa pagiging mabait din po. gentleman niya. Na parang, hindi niya Oo, ako mabait din po siya. inabuso sa pagkakataong yun na kung kailan ako mahina. Ganun ba yung feeling mo sa kanya? Para siyang superhero sa buhay mo na gentleman. Alam mo, ito si daddy, experience na talaga. Bihasa na to si daddy. Kasi sinasabi niya po sa akin na may anak po siyang babae. Eh, medyo magkalapit lang din ang age namin nung niya eh. Anong anak niya? Hindi na po. Ilan taon na yung anak niyang babae? 25. Ikaw pala yung bunso nila. Okay, so pabilisin na lang natin to, no? So, lumabas ni daddy, naging kayo, finally. So, nung naging kayo, malamang, meron ng something sa inyo talaga. Pero hindi po kami as in nag-ano. Nag-ano? Nagsisex, hindi talaga. Hindi kayo nagsisex. O, ano lang ginagawin? Nag-jackstone kayo. Saan kayo nagmi-meet up? Hindi po, biglaan na lang po kasi ako nawala. Pero saan kayo Parang nagmi-meet? Hindi rin tumagal. Hindi rin po tumagal yung namin relasyon. Saan kayo nagmi-meet? Parang pinaka-last meet up lang po namin is yung nagkasama po kami yung nagkaroon po ko ng problema. Weh. Yun po yun. Opo. Ba't sabi mo nagkaroon ka talaga ng relasyon sa kanya? Kanina, parang Oo nandun nga pa lang po, tayo sa pero- umpisa. Dahil iniintindi niya po kasi ako. Tsaka iniintindi ko pa rin ng work niya. Kaya hindi rin po kami basta magkakasama. So, wait lang. Technically, naging kayo? Oo, hindi. Naging kami po, pero parang weeks lang, mga 3 weeks. Ganun. Okay, tapos after Sobrang nun, bilis lang. MU-MU lang, ganon. Hmm. Ngayon may communication pa kayo. Wala na po. Binala ko na po. Ba't mo siya binlock? Yun nga po narealize ko po talaga na sobrang mali yung pagpatol sa kanya. Kaya ako na lang po yung lumayo kahit ayaw niya that time. Okay, so sarili mo ng desisyon na lumayo dito kay daddy kasi feeling mo mali. Okay. Opo. Kasi Nag-away po masyadong malaki yung age gap na meron kayo. Opo. Pero alam mo, sa ibang mga tao, it doesn't matter. Age doesn't matter. Meron nga di ba? Pauline Luna, Vic Soto, gaano kalaki yung age gap nila. Heart Evangelista,
Chis Escudero, gano'n kalaki yung age gap nila. So, malaki-laki din talaga yung age gap nila. So, parang kung sakali mang mangyari yun, then sa'yo, at talagang gusto niyo mo yung lalaki, feeling ko naman kayang-kaya yun eh. Pero, feeling ko ikaw na rin yung may gusto. Baka gusto mo rin talaga yung medyo hunk, tapos mas bata-bata sa'yo. Gusto mo yung yung babalibagin ka, yung gano'n. Yung tipong... Opo. Ayan, diba? Nanggaling na rin sa'yo mismo. Tapos ka na ba mag-intern doon? I mean, tapos ka na ba mag-aral? Opo, graduate na po. Graduate ka na. Alam mo, marami ka pang matututunan sa buhay, marami ka pang kakainin sa buhay. At higit sa lahat, marami ka pang makikitang mga lalaki na posibleng mahalin. Maging matalino ka sa pagpili na ng lalaking papapasukin sa buhay mo. Tsaka, yung mga magulang natin, sila ay nagmamahal sa atin. Gusto lang nila na maging best yung posisyon at kalagayan natin. Yung walang responsableng magulang ang gugustuhin na mapariwara yung anak nila. Lahat ng responsableng mga magulang at nagmamahal ng totoo sa kanilang mga anak, gugustuhin nila na maging okay yung kalagayan ng mga anak nila. Kaya kapag medyo nakikita nilang may sablay na desisyon yung anak nila, nakikita sa chat or whatsoever, hindi naman sa siguro pang kikialaman yung buhay mo. Pero pagsasabihan ka, 'di ba? At hindi mawawala sa atin na sasama yung loob natin. Ako nga, dati hindi ako pinapayagan na pumunta ng debut nang wala akong kasama. Gusto ng nanay ko, kasama ko tatay ko na nag-iinom sa loob ng debut. Ganon yung gusto ng nanay ko. Gusto niya may bantay ako, may dalawang mata na nakakita sa akin. Ganon. So, kanya-kanya ng parenting style. Siguro kapag naging magulang na rin tayo, mas maintindihan natin sila. Sa ngayon, hindi pa siguro masyado, pero darating yung pagkakataon na mas maintindihan natin sila. And pagdating naman sa pagmamahal, wala naman sa edad yan eh. Naniniwala ako na ang edad, numero lang yan. Oo. Kami ng jowa ko, ang gap namin, hulaan mo ko ilan? 40, te. Charot, charot. Oy, biro lang. Baka mamay totohanin ninyo. Pero medyo malaki din yung age gap namin. Nasa 9 years. Diba? So, pwede mga ganun. Okay lang po yun, ganong gap. Oo, pero pwede rin naman yung... Wag lang yung mga 60, ganyan. Hindi, ang iisipin mo kasi dyan, ganito, no, Olive, ganito yung iisipin mo dyan. Shucks, pag 40 years old na ako, baka ako na lang yung buhay. Yung mga ganun. So parang, depende pa rin yan sa preference na meron ka. Wala namang ibang taong makapagdidikta sa'yo na, ito dapat yung preference mo. Ikaw sa sarili mo yung makakapag-decide kung ano yung hinahanap mo sa isang lalaki. Basta huwag ka lang magpapadalos-dalos ng desisyon mo. Okay? Opo. Ayan. So, thank you so much, Olive, for calling. Sana kahit papano ay napagaan ang iyong nararamdaman. Alam kong hanggang ngayon di pa rin alam to ng iba mong mga kamag-anak, no? At saka mga kaibigan mo. Kasi ito yung mga bagay na hindi natin sinasabi at kinukwento talaga sa lahat, diba? Alright, thank you. Thank you so much. Ingat ka lagi. Diba? Na-sample ko pa yung sarili ko. Pero yung ganun, yung intern, tapos may engineer, o kaya parang may staff doon na na-fall sa intern, sa totoo lang, bawal yun. Diba? Sa HR rules or parang ethics or whatever, bawal yung makapagrelasyon sa isang estudyante na nagkakaroon ng internship sa loob ng kumpanya. Diba? Bawal po yun. Pwede kang matanggal sa trabaho dahil doon or suspension. Depende sa handbook ng inyong kumpanya. After the internship at wala na siyang kinalaman doon sa kumpanya, naniniwala ako pwede na ron. Oo. Madalas nangyayari po ito sa mga kumpanya-kumpanya. Ang masaklap dito, yung mga staff pa, no, yung mga kapwa staff, enabler, tolerator, encourager pa. Tapos yung isa, merong pamilya na, yung ganun. Sana tigil-tigilan po natin yung pag-uudyok sa opisina natin na alam naman natin na meron na pong pamilya. Okay kung malinis ang track record, 'di ba? Okay lang po 'yon. Kung walang jowa, walang asawa, sumalangit na ang kanyang kaluluwa, okay po 'yon. Pero kung meron, wag na po natin silang ibenta na parang isda lang, no? At
At sa mga kabataan po dyan, huwag sasama loob ninyo. Sige, pwede namang sumama yung loob ninyo just in case na pagsabihan kayo ng mga magulang ninyo. Pero again, wala pong responsableng magulang na gustong mapariwara ang kanilang mga anak. Been there. Kung hindi nagigpit yung mga magulang ko, malamang. Siguro naka-21 na akong panganay ngayon. Charot! May darot! Nakaligtas nga ako sa teenage pregnancy pero sa pagiging matandang dalaga, baka hindi. Oy, charot lang, may darot. Oy, at least ngayon, 'di ba? Nagantay naman ako sa tamang panahon. O, yung fiancé ko ngayon, ilang taon, mas matanda siya sa akin ng 9 na taon. Oo, so ako ilang taon pa lang tapos siya, 9 na taon yung tanda sa akin. And that's completely okay. Kasi ang mahalaga nagmamahalan kami. At ganoon din kayo kabisyo. Basta wala kayong natatapakang tao, kahit gaano pa layo yung agwat ng edad ninyo at estado sa buhay, then fight for it. Just love. Dahil yun yung pinakamasarap na feeling sa mundo. Yung magmahal ng taong mahal ka rin. So this has been yours truly, ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Good night, guys! This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!